Grabe ang agos ng tubig dito guys. Mahirap. So, andito kami ni She. Ito yung namimigay. Thank you! Thank you! Ito na guys, mag-start na tayo lumusong. Papuntang medyo malalim. Kali yan, may kali. Kali-kali. Ingat-ingat. Ayan. Ito na. Ito na guys. So, punta na kami dito sa kabilang kalsada. Papunta na kami sa aming kalsadang medyo malalim doon sa Del Rosario. So, ayan. Kailangan namin lumusong para kami may makain. Ayan ang iba nasa taas. Doon sa amin hanggang dibdib pa guys. Saan tayo? Mga tubig. Hala. Alo, masunugon ang agos. Ano tayo? Apo tawag dito. Sa indigdi. Mahirap magkipag sabayan, hindi sabayan. Hindi ka doon magkita kalina tuan. Paano pala? Kasalubong sa agos, mahirap. Hirap pagpasalubong. Ikaw na kayo, ikaw na mong Paano na lang, patalikod. Kasi ang agos. Para hindi siya, pasalubong. Dapat patalikod. Patalikod. Yan. Ikaw pala gilidan. Kumakaw ka. Hirap pagka pasalubong sa agos. Slanting na kaya? Yun, may iba. Oh. Pa-slanting na. Andun yung kasama namin. Pinabitbit namin yung ilang container namin na tubig. Kasi tubig talaga guys na kailangan. Oh, humps. Kailangan talaga ay tubig na malinis. Ay, Diyos ko. Mahirap Pabalik na kami guys sa aming bahay. Kasi nakabili na kami ng pagkain. Okay na. Medyo okay na. Nasa pang 7 days na ba? 7 days na. Ganito na. Hindi katulad nung unang araw at pangalawa lagpas tao guys. Ngayon pang 7 days. Ganito yung lalim. Sa akin, doon sa una-unahan, hanggang dibdib ko. Diyan sa may kanto. Hanggang dibdib. Kailangan nating lumusong. Masulog. Tapos may pisik bigyan. She. Ang bit-bit mo, She. Taas mo. Babasa. Baka may sabaw na ang ulam.
Ulam na. Diba sa may taba, may ano, Hanggang ribdib dito. mababang tubig mo Ay, kapatid sa ako. Salman. Diba sa may... Pasalubong tayo sa Agos. Diba? Kaya, Ano mo na rin? may ano pa oh. German lang isa itong nabingi man si Sir, medyo masulog ta. Oo. Pagkalapas dyan, ay ahay na. Duman sa ano, hanggang bewang. Kaya mag-isip-isip ka ba din sa bandang ko o pag arari ka makaman sa... Kaya siyempre may sipa yun na pawala ha. Oo, nag-ikot-ikot ano. Ba't saan na ba gani? Ano na di man okay maging mabasa? Dara mo? Ako malalita pa. Payas sa Papay. mga... Inaabot ng Papayas. tubig ay. Payas na nagsuwa kami doon sa may sinimaan. May papaya. Ay, Diyos ko. Hanggang ribdib. Tubig. Makakampus na yan. Nalagpasan tangan si ano, si 5-6 days, no? Pang 7 days na. Nakakaraos din. Hindi rin natumba. Bako na yung sunod din. Ah, yung pals. Yung ano. Pasada. Yeah. Ano na talaga yun? May balansi ko. Ay, malayo na. Oo, nagtuminom na. May babaw lang. May bakod na na sira. Dahil sa agos. Ng tubig. Konting sipa. Konting kembot na lang. Medyo mababaw na. Mahirap lang kasi dito pag sobrang agos. Nung first, second day, sobrang lakas ng agos dito, guys. Kaya, uy! Napangayin tayo ng agos. Yung first and second day, third, lagpas tao at maagos dito. Kaya ngayon, nakalabas na tayo kasi panghuling dibdib. So, ayan yung mga bahay dito. Ito yung eskwelahan dito, guys. Di okay lang. Hindi ka tatalihan. Ay, kasara daw pala. Ito yung sa kanila. Sobra. Hindi pa rin makababaeng mukha. Kasi medyo, ito yung malalim dito. Ito medyo, bewang na. Mababaw na. Kaway-kaway, mga neighbor. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Relief naman dyan. Bigla naman. Pwede lang inuman na. Optimism. Kakaragin dito. Saan tayo tayo? Hey, shout out may ta shout out. Shout out. Shout out to my vlog. Pagbili ka mo. Wala ka masama. Si Ekek. Mantika na. Sabihan mo nun, gabi na naman. Gabi na naman. Ayan, kailangan na nating tutulog. Medyo madilim na naman. Dumidilim na ang kapaligiran. Walang kuryente. Pero dito, Paskong Pasko. Ayan. Paskong Pasko na sa kapitbahay. Tuloy pa rin ang Pasko. Pero sa amin, madilim na. Pasok na kami at medyo dilim na nga. Yan, nakarating na rin. Maghapon kaming naghagilap ng tubig, makakain. At na, madilim.
Opya sa amin. Naka-elevate na tong aming flooring pero inabot pa rin guys talaga. Walang ligtas. So hanggang baywang dito ng kasagsagan at medyo madulas ang sahig. So aakyat tayo at andun yung ating mga ka-familia. So ayan na. Hi, andito na kami guys. May pasalubong. Galing kami ng bundok. Umakyat kami para may pagkain. Yung tindahan ni mama. Ganito ang sitwasyon sa amin. Basang-basa. Hindi na si Kuy Kuy. Naligo. Ah, basa ako nak. Basa. Eh, ilaw mo daw sila. Dalaw mo yan, digyan daw ka na. Ah. Sasaya ka po dati siya na.